How it sounds, it's all about yourself. Every tone, every tone. How it sounds, it's all about yourself. Every tone, every tone. How it sounds, it's all about yourself. Every tone, every tone. How it sounds, it's all about yourself. Every tone, every tone. Welcome back! Dito lang po sa kusina ni Tita Ching. Ngayong gabi po ay magluluto po tayo ng pork hamonado. Ayan. Pero bago ang lahat dyan, guys, kung bago ka lang dito sa channel ko or napadaan ka lang, mag-subscribe na. At huwag kalimutan pindutin yung ating bell para lagi kang updated sa mga videos na i-upload ko. Ayan. So guys, hamonado po ang ating lulutuin ngayon. Ayan. So, sasamahan niyo po muli si Tita Ching para tayo'y sama-sama na magluto at matuto na magluto ng hamonado. Oh, it rhymes. Okay guys, so ipapakilala ko na po sa inyo ang ating mga ingredients. Ayan, of course, yung pork. Ayan, chunks ng pork. May pinya tayo dyan. Pineapple juice. Toyo. Dark soy sauce. Of course, onions, tsaka garlic. And brown sugar at saka cubes. Yan. So, ang una-una po natin gagawin guys ay pagsamahin muna natin ang yung first two ingredients, which is the pineapple juice and the soy sauce. Ayan. Yan ang ating marinade. Pang marinade. Guys, so ang gagawin natin is, tulad nga ng sinabi ko kanina, is paghaluin lang muna natin ang ating pineapple at yung ating soy sauce. Yan. Okay, so haluin lang natin. Haluin. Bago nating ilagay sa isang yung ziplock. Yan. Para po ma-marinate maigi, ilagay natin yung ating pork dito sa bag. Yan, dinuble ko guys yung bag ko para ano. Yan. Yan. And then, ibubuhos po natin yung ating mixture dito. Para talagang ma-absorb po nung ating hamonado. At ibababad po natin for overnight sa fridge. Okay. Yan. Yan. Para talagang para po talagang ma-absorb maigi yung ating pork, yung pinya. Kasi yung pinya, yun po, yung juice, pineapple juice, makakatulong po talaga para malasa ang ating really. Yan. Tanggalin natin yung air. Yan. So, ilalagay ko to sa fridge para mababad. Yan, sealed lang natin.
Okay. Ayan. Yan, hiniwa-hiwaan ko guys yung balat niya para ma-absorb. Okay, so, ilagay na natin sa fridge. After 24 hours marinating this pork, yan, hock, tawag ba dyan? Pork, ham. Yan, ham shape siya. Okay. Ito na, gagawin na po natin. Ayan, sinave ko po yung pinag-marinate natin kasi kailangan natin yan. Mamaya. Ayan na rin yung pineapple, na ring pineapple. Yung ating, na-prepare ko na yung mga ingredients panggisa. Ayan. So, umpisahan na natin. Okay guys, so mainit na po ang ating kaldero. Dito ko pa siya lulutuin sa kalderong to. Ayan. Lagyan natin ng panggisa. Mantika, I mean. Ayan. Intayin lang natin uminit konti. Okay. Isa na natin ang ating Muna ko po ang aking onion. Nakatungtong ulit ako guys kasi mataas yung kaldero ko. Kasi ito ang pinagpiprituhan ko kung lalo na kung malaki yung hamon. Kasi yung talaga nito, weight nitong fat na to ay makapal. So ilagay ko na yung aking garlic. Hintayin ko lang medyo mag-brown na siya. Okay, so pwede na nating ilagay itong ating ayan. Hayaan lang po natin muna na mag-brown konti. So, yun na guys. Hayaan ko lang na mag-brown yung other side. Siguro mga 1 minuto each sides para lang magumanda yung kulay at texture. And then, ibabaliktad natin. Ilang side naman guys. Babaliktarin ko lang. Okay kasi. Ayan. Para lang mag-iba yung kulay. Ayan. Ganun din, mga 1 to 2 minutes lang ang kabilang side. Ayan. Okay. So, ayan. Okay. So, ang gagawin na, next ko na nagagawin guys, next step ay ilalagay na natin yung ating marinate, yung nag-marinate natin. Ito. Ilagay na natin. Ayan. So, hayaan lang natin na kumulo. Pero, magdadagdag pa rin tayo ng tubig, guys. Kasi, syempre, gusto nating maluto yung ating,
At hamonado, yung pork natin. Kasi malaki siya. Okay. So, lagyan natin muna yan. Okay, so, maglagay ako ng tubig pa, guys. Ayan. Ayan. So, payaan na lang muna natin na kumulo, guys, dyan. Ayan, so, mga 1 oras na kumulo ng kumulo hanggang kumunti na ang kanyang. Okay, guys, tignan na natin. Dahil 1 hour na ulit. After 1 hour. Okay, ayan. Ano na, guys, oh. Talagang kumunti na yung sabaw. Ang dami yan kanina. Ayan. So, paliktarin ko ulit. Malambot na. Oh. Ayan. Baliktarin natin ulit. Ano? Dumikit na yata. Okay. Oh, wow. Ayan. Binaliktarin natin ulit. Dapat makita. Ayan, maglalagay na rin ako, guys, ng black pepper. Yan. Ground black pepper, lagyan natin. Ayan. At ilalagay na rin natin yung ating brown sugar. Ayan. Oh. Haluin lang natin. Okay. At ilalagay na rin natin maglalagay na rin tayo ng saglit. Haluin ko lang muna. Para matunaw yung yung sugar na inilagay ko. Ayan, kung napapansin nyo, guys, lumapot na rin. Pero, palaputin pa natin. Maglalagay na rin ako nung ating tawag dito, pineapple. Ayan. Ayan. Okay. Okay. So, ayan lang. Ayan lang muna natin, guys, na kumulo ulit. I'll say another 15 minutes. Ayan. Wow. Ang ating hamonadong pork. Okay. So, antayin lang natin ulit na kumulo, guys. Yan. Check natin ulit, guys. Yan. Ready na ito. Ayan.
Then, ilipat na natin sa serving dish. Ayan. Malambot na siya. Okay, lilipat ko na sa dish, guys. Ito na po ang ating pork hamonado. Ayan. There we go. Yeah, the legal cause. This is the legal purpose. Yeah, the legal purpose to be closed. Okay. Okay guys, sentensyahan na po natin. Tikman natin. Ang lambot. Ayan. Ayan. Kuha tayo ng laman. Ayan. Konti lang ang sa akin. Then, lagyan natin ng sauce. Ito? Oh, may naku pa dito. Okay. Yan, malambot na malambot ang ating pork hamonado. Okay. Lagyan natin ng sauce. Yung ating ayan. Okay. Ito na po. Tikman na natin. Sobrang lambot at parang yung nabibili na hamonado. Nice. Ayan guys, tikman ninyo. So guys, try ninyo ito guys na gawin sa bahay ninyo. Sarap. Matagal nga lang yung proseso dahil 2 oras yung pagpapakulo ng slowly. Pero it worth it. Mega shoutout muna tayo sa aking mga alaga at super alaga. UPS Rexy Vlog, Theus Vlog, Bells Japan, Chris Fox Channel, Lucy Takuban, Crystal Wanderlust Diary, Shy Heart Explorer, Cecilia B. Ireland, Alni TV, and Bianca Maraming Puppet. salamat po ulit sa inyong panunood sa aking videos at hanggang sa muli. Hanggang bukas muli, magkita-kita po ulit tayo dito lang po sa kusina ni Tita Ching TV. Bye!